Alright, shout out po mga kababayan po natin at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At narito po tayo para sa ating panibagong update. At ito na nga mga kababayan po natin, ano, mas pinatindi ang kanilang action na ginagawa ngayon, ano. Kasi ayon nga kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay hihingi umano siya ng blue notice sa Interpol sa mga suspect sa Digamo murder case. Yan po ang sinabi umano ng ating Pangulo, mga kababayan po natin. Ito po ang sabi dito sa balita. Ihirit ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa International Criminal Police Organization o Interpol na mag-issue ng blue notice laban kay Congressman Arnie Tibes at iba pang suspect sa pagpatay kay Negros Oriental Gobernador Ruel Digamo. So ito mga kababayan po natin, pagka nasa listahan ka na ng blue notice, abay ang mga galaw mo mga kababayan po natin, kagaya nito si Congressman Tibes, yung galaw nito lahat ay nakamonitor na sa Interpol, mga kababayan po natin. So, ang tanong kung mayroon pa tayong extradition na treaty sa mga bansa na pwedeng puntahan ni Kong Tibes. Kasi kung wala naman siguro, mga kababayan po natin, eh, kahit siguro nasa watchlist ka pa ng Interpol, wala naman sila siguro magagawa. Okay? Ayon nga kay spokesperson na Miko Calabano, nagpatong-patong na kasi ang kaso ng mga suspect sa pagpaslang kay Digamo. Sabi niya, well, we have taken precautions and we will take further precautions kasi padagdag ng padagdag yung mga kaso natin. So all those are the relation to the Digamo slay. We have taken concrete step na maglabas po ng international lockout bulletin. Pinag-uusapan po natin ang paglagay ng mga tao sa blue list. So, kasama o mano dyan, mga kababayan po natin sa ilalagay sa listahan ng blue list ay itong si Kong Tibes, mga kababayan po natin, or si Congressman Tibes. Base sa website ng Interpol, ang color-coded, mga kababayan po natin, ay depende sa iyong i-request sa Interpol. For example, mag-request ang bansa natin ng cooperation at magpalitan ng critical crime related information. So, nakasaad sa blue notice itong kagustuhan na nahingin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. yung blue notice. Ang sabi sa blue notice sa website ng Interpol, mga kababayan po natin, ang sabi dito, to collect additional information about person, identity, location or activities and relation to a criminal investigation. So ang Interpol, mga kababayan po natin, ibig sabihin, kung nasa ibang bansa itong suspect na nga sa pagpaslang dito kay Gobernador Digamo, ay susuplayan po ng information, location, or aktibidad. Ibig sabihin, siya po ay nakamonitor na ang kanyang bawat galaw. So sa pamamagitan ng notice, mamumonitor ng Pilipinas ang galaw ng mga respondents. So kasama na dyan si Kong Tibes. So we hope to do that maybe next week. Just though we are aware doon sa movements ng ating mga respondents who may very well involved in the Digamo slay, who may be vital doon sa ating investigation, pahayag ni Calabano. Dahil po ilalagay na sila sa International Lookout Bulletin, mayroon po tayong records kung saan sila pumupunta, anong pizza po sila umaalis, yung mga relevant data na makukuha natin dahil ilalagay po natin sila sa lookout bulletin. Apat na suspect na ang nasampahan ng kaso habang sampo pa ang iniimbestigahan. So si Kong Tibes ay nakasuhan ng mga kababayan po natin. Mas marami na po sa sampo yung na-involve sa investigation po natin. Lumalabas po sa mga statements na mayroon po tayong parang layering na tinatawag. Aba, grabe pala itong nangyari, ano, mga kababayan po natin. Halatang napakalaking sindikato pala ito, mga kababayan po natin. Yung nagtrabaho kay Gobernador Digamo, mga kababayan po natin, hindi lang pala isang tao. Kasi may layering daw. So, ibig sabihin, mayroon pong gunman,
mayroong directly involved po doon sa assassination bilang driver, mayroon pang lookout, tapos mayroon po tayong handler, o parang middleman na tinatawag, at iyong mga nagsilbing parang layer of security doon sa mastermind. Aba, mga kababayan po natin, ano? Talagang malakihang grupo pala. Imagine mo, may layering. Mayroong mga involved talaga, silang nagsagawa. Mayroong mga lookout lang, mayroong talagang middleman. Tapos mayroong pang diretso nakikiusap doon sa nag-utos sa kanila, sa nagbayad sa kanila, o pinaka-mastermind. So, itong action, mga kababayan po natin, ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan po natin, ay talagang nagpapakita ng pagiging agresibo, ha? Nagpapakita po, mga kababayan po natin, na pagiging agresibo na maibigay agad itong hostisya para kay Gobernador Digamo. So, sa bagay, nagbitiw siya ng salita dito, mga kababayan po natin. Nakialam po yung national government po natin. Sa ngayon, doon nakatutok yung ating mga military at kapulisan. Tuloy-tuloy yung pagtugis sa mga natira pang mga suspect, which is hindi na talaga nakita. Pero ayon sa kanila, nasa area lang daw yan ng Negros Oriental. So, posibleng nagtatago o posibleng may kumukupkop sa kanila, mga kababayan po natin. So, kaugnay naman, sa location umano ni Congressman Tibis, may lumalabas na umanoy, nasa Cambodia siya ngayon. So, wala siya sa US at humihingi nga siya ng 2 months extension sa kanyang travel clearance, pero wala pang sagot. Yung kamara, mga kababayan po natin, ito ba pagbibigyan nila o dapat hindi na pagbibigyan yan para makauwi siya at sagutin niya yung allegation kaugnay sa kanya. So yan lang po muna yung update natin, mga kababayan. Maraming salamat.